Hey, what's up guys? It's me, Jar. Welcome to my channel. At kung nakasubscribe ka na sa aking channel, I welcome back. So for today's video, ay gagawa na naman po ako ng tutorial na ganito. O tinatawag nating typography. So before tayo mag-proceed, intro muna tayo. Guys, simulan ko na ang tutorial. So first, punta tayo sa Google at i-click natin yung Chrome. So una natin gawin is i-search natin yung lyrics ng kanta na it's your choice kung anong kanta yung pipiliin niyo. So, ang aking pipiliin kanta is Gonna Love Myself. Sure lang. So, pagkatapos ma-search, ito, katulad nito, i-copy-paste natin. Sa mukha sa nisiro, ay sabak kayong iro. Wait. And then, drag. Yes, lahat i-copy-paste natin. I-select all natin. Sure lang. I-drag natin lahat. Pagkatapos, i-copy natin. And then, sobrang dali lang ito guys. And then, i-search natin yung text image. And then, ito i-click natin. Guys, pasensya na talaga sa ingay sa labas. Yes. Ito ang ating makikita. Sobrang dali lang ito, guys. Lalo na kung malakas yung wifi nyo. Bullshit yung wifi. I-click natin yung convert. I-X lang natin yung add. And then dito, napakadali lang nito, guys. Pili kayo ng file na or picture na iyong gagamitin. So, katulad dito, ito gagamitin ko. Sige, ito na lang. And then, dito natin i-paste yung lyrics na ating pinili. Sure. Sana all pinili. And then, yung 1 to 5 is gawin natin 130. Ito, tama to, smallest lang. Yes, ito. Pagkatapos, i-convert na natin. Sobrang dali lang talaga nito, guys. Diba? Yun. Tapos na. So, para ma-save ito is screenshots lang natin, tapos i-crop. At pwede na nating i-profile. Charis. So, thanks for watching, guys. I hope may natutunan kayo sa aking video. Love you all more.